dito mamaya, 12 midnight. Kaya nawala pala si My Loves. Tingnan nyo guys, nasa kabilang bahay siya, oh. Namimigay pala siya guys ng kalendaryo. Yan, bit-bit niya, oh. Nakikipag-usap siya. May nag-deliver dito. Hindi ko rin alam kasi ganun si Dipa. Nagpagawa siya ng kalendaryo. Simple lang guys ng mga kalendaryo. Ayan, oh. Tapos, yung ginagawa niya ngayon, namimigay siya sa kada bahay, yung mga kapitbahay namin. Pinibigyan niya ng kalendaryo. So, ayan. Kaya pala sabi ko kanina, nandoon siya sa kabila. Kaya sabi ko, ba't ang tagal niya nawala? Tapos may tumawag. Yun pala may nag-deliver na nagpagawa siya. Good job. Kasi ganyan ugali ni Deepak. Pag may ginagawa yan siya guys, or may ibibigay yan siya sa akin, di yan siya nagsasabi, magugulat lang ako. Ganon siya. Kasi nga tahimik lang talaga siya. Hindi siya katulad ko, na chismoso. Ayan. Hindi ko alam saan na naman yun pupunta. Binibigay nila kanina. Ayan guys, ito ay pinabigay ng kuya ng asawa ko. Ayan, parang ito yung kanyang pinasuyo niya kay Deepak. Ayan, ito yung kuha ng kuya ng asawa ko guys. Ayan yung kanyang pangalan. Ayan, ito kuha niya, oh. Ayan. Tapos meron sila dito. Tapos ito pa ang kuha niya. Yan. Yan. Tapos, ito ay siguro project. Ito nila ng kanyang kaibigan. Yan. Project to ng kanyang kaibigan. Yung kuya ng asawa ko, guys, na nasa Amerika, yung brother-in-law ko, mahilig siya talaga more on landscape. Ilalagay ko yung Instagram niya, baka magustuhan nyo sa mga mahihilig sa landscape. More on landscape ang aking brother-in-law. So, ayan yung kuha niya rin guys, oh. Tsaka yan, may pangalan siya. Ito yung kalendaryo na pinagawa nila ng kaibigan niya at namimigay sila ng libre. Yan. So, ito yung pinamigay ni Dita. Yan guys, si Daddy. Pakita ko rin sa inyo. May nakuha siya, oh. Kasi ex-army si Daddy. Koti pa isa, Daddy. 1700. Oh. Yan si Buwa. Yan, may nakuha si Buwa. Koti Buwa? 1,000? How much Buwa? Sinisigurado ni Buwa talaga. Nagulat siya. सब खर्च क्या भाडा जान आउन भाडा अनि त्यहाँको खाना साना अनि यति हो त पैसा अनि के दिन्छ पेन्सन दिइरहेछ त नि महिने पछि What na rin, boy? What? Yan lang nakuha niyo. 17,000 भने हैन 100 भने What happened na rin, boy? 17,000 मैले इट ओन्ली 17,000 17,000 भनेर ढोक्छ भने Akala niya guys, 17,000 rupees. Yung pala, बस फेर ओन्ली न 1,700. Sabi naman ito, bus fare lang po daw yan. Tama kami. Kaya may paano si Daddy ng laway niya eh. Kala niya 17,000. Yung pala, 1,700. Nagulat si Daddy. It's okay, it's a blessing na. Tapos, this one, Daddy get. Yan. Tapos, ito nakuha ni Daddy, oh. Yan, first aid box, Nepali Army. Ramro, buksan natin guys. ए 17,000 Yan, buksan natin yung nakuha ni Daddy. 17,000 त दिइरहेछ नि महिने पछि Yung mask. Look at this one. Yan, Ditol. होइन म त अहिलेसम्म Yan, cotton. Ano ito?
सदस्य भनेको तपाईँलाई गाडी bandage, भाडा र yan. खाना खर्च क्या, त्यति हो उनीहरू दिने। अनि के दिएछ त अहिले? अनि पहिला Band-aid. दिन्थ्यो पैसा, पहिला चाहिँ खाना खुवाउँथ्यो अनि गाडी भाडा हालिदिन्थ्यो नि होइन? Tapos ano ito? First aid kit ang nakuha ni Daddy. यो Tapos, चाहिँ राख्नु, यो ano र- to? Band-aid, Ointment. Band-aid. Finally, I can Tapos ito, spray. sanitizer. Yan, alcohol. कार्ड त हराएछ, Ano अब यो ito? कार्ड त हरायो भन्नु नि त यो फेरि Rehydration पर्दैन। salt. त्यही त नि, त्यो कार्ड नभए Masaya चाहिँ sila guys, so दिन्थेन। masaya na maingay sila. दिन त दिन्थ्यो तर झ्याउ हुन्थ्यो क्या त्यहाँ धेरै। पर्चाभित्र हालेर राख्नुपर्छ Arrange lang ga, arrange. Sabi ko kayo, Han, ayusin niya. यो पटाके पिछे पटाके Yan, nakuha ni Buwa. Yay! Cover. हामी नेपाली सेना Nepali Army, yan. Daddy, akala niya 17,000. Yan, yung pangalan. What is telling it? Ex-army. Kasi si retired army si Buwa eh. Yan. तपाईँको उसको अनि आएको ठुलो फोन पठाएको पैसा For what is this? सर्वकेन छ। A pension? It's like bank book. Yeah. So ito pala guys, oh, yung ano ni Buwa, oh, yung kanyang, pag kumukuha siya ng pension niya, ito yun, yung parang sa army, parang bank book nila. Yan. Congrats, Buwa! Happy New Year! Ayan. Happy New Year. Suba ka man na. Ayan. Where's Buwa? Maybe this one. But that is not Buwa. Look like Buwa only. Yan. So yan si Buwa, nakakuha na siya ng kanyang parte. Sawa ko kayo na rin, boy. Sabi niya, kala ni Buwa 70,000. Few moments later. Guys, may package tayo ngayon na tatanggapin galing sa Canada. Salamat kay Mitch Jerry ng Canada. Tanggapin natin. Yeah. Where? UPS? Dito nila pinadala pala, oh. Yan. Here is my ID. Shell, ito na Shell, oh. Say thank you. What is this? The toy? No, not yet. The toy. Si Yuan, sabi niya, what is this? The toy daw? What is this? Sandali, anak. Good shoes, maybe? No, not yet. Soon it will arrive. Then what is this? That one, maybe chips you will eat? Yeah, from Philippines. Tingnan natin, surprise ito, guys. Afternoon, guys. First, thank you. Thank you from Canada, Miss Cherry. Maraming salamat. Ito na dumating na si Juan. Di makantay. O, nag-aagawa na naman kami. Ano? Thank you. Thank you, Amos. Oo, Amos. Thank you. धेरै धेरै शुभकामना Subakama na Happy New Year. Happy New Year. Open. You have to be careful. This is sharp. Makikita ko na yung mga Pilipino. Close your eyes, close your eyes. Allah, salamat, Miss Shell. Diyos ko. Mila, no? Request ko sa kanya, la. Oo. Shell, thank you, Shell. Ala, Diyos ko, matitikman ko na din. Ito, oh. Mila, all favorite namin. Yuhan with surprise. Ayan, yung inilig ko sa kanya, guys. Tingnan mo, pinadala ko ni Miss Shell. Yes, finally the bag. Ayan, langit talaga. Ayan, oh, kailangan budgetin ko talaga ito. Shell, thank you, Shell. Diyos ko. Oh, pinadala ni Michelle sa akin lahat. Thank you. Miss Jerry, maraming salamat. Ayan. Tsaka, ayan, oh. Nadala
Sandali, at kami ay kakain agad yan. Tapos, Thank you, Baldi. Londo, wala sa akin. Guys, ito, ang gulo kasi si Johan. Parang excited din siya. Tapos, ito, mga pansit canton. Sandali, ito pa, meron pa. Sandali, ito. Ayan. Dipa! Puma! My love! And this, Whoa, that is mine. Mila! That is mine. Mine! Toronto, Canada! Vote for me. For me daw, nakasigaw yung kami naman. Sino sa kanya, no? Vote big. For me? 2 for me. Thank you.